Maagang nagbukas ang ilang tanggapan ng COMELEC sa rehiyon para sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Pero sa bayan ng Guagua, nagkaaberya sa maagang pabubukas ng opisina ng COMELEC. Magbabalita si Mark Fernando. Isang araw bago ang opisyal na pagsisimula ng panahon ng filing of Certificate of Candidacy, handang-handa na raw ang COMELEC sa buong rehiyon ayon kay Attorney Elmo Duque. Karoon na kami lahat ng pagpupulong, seminar sa ating mga PES, sa ating mga election officers para handang-handa na kami bukas para sa gawain ng pagtatanggap ng mga Certificate of Candidacy at mga kona ng mga kandidato. Pero hindi ganito ang sitwasyon sa bayan ng Guagua. Sa loob ng 5 araw maaring maghain ng kandidatura ang mga nais tumakbo mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Take note, 8 a.m. hanggang 5 p.m. no lunch break ayon yan mismo sa COMELEC. October 11, 2018, ito yung unang araw ng filing of Certificate of Candidacy. Eksakto alas 8:50 na ngayon at dito sa COMELEC Guagua, ang mga pinto ng opisina ng COMELEC hanggang ngayon kandado pa. Ayon sa mga COMELEC staff, nagkaroon daw ng kalituhan sa susing gagamitin sa pagbubukas ng opisina. Okay na sana. Ang problema, pagpasok sa loob, dito palang inayos sa mga mesa at naglagay ng tarpaulin para markahan ang araw na ito bilang simula ng filing ng COC. Alam naman daw ito ng mismong election officer ng Guagua. Hanggang alas 5 lang. 8 to 5. Hanggang alas 5 lang. Hindi pwedeng i-extend yun. Although at 4:45 kung mayroon pang magpa-file, lilista lang namin yun. Sinusubukan pa naming kunin ang panig ng COMELEC Regional Office kaugnay ng posibleng aksyon nila sa mga ganitong kaso ng delayed na pagbubukas ng mga opisina ng COMELEC. Samantala, wala raw kinaibahan sa dating naging proseso ang paghahain ng COC ngayong taon. Maaari pa rin i-download sa internet ang kopya ng form. Paglilinaw nila, hindi lang yung mga gustong kumandidato ang seserbisyohan nila mula October 11 hanggang 17. Pwede rin naman daw pumunta yung mga gustong kumuha ng voter's ID at voter certificate. Mark Fernando, Central Luzon News.